Madalas tawaging rabbit food at complete weight loss food ang lettuce. Ang sarap nitong ilagay sa mga salad, soup, sandwich o kaya naman ay samgyup. Ilang siglo na rin itong ginagamit sa Unani medicine, isang traditional medicine na pinapractice in Muslim culture sa South Asia at Central Asia. Isang low-carb green leafy vegetable ang lettuce at nagtataglay ng iba't ibang nutrients at antioxidants. Kaya naman, kapaki-pakinabang ito para sa ating kalusugan. Ang ilan sa mga benefits nito ay number 1, pang-control sa inflammation. Mayroong taglay na proteins ang lettuce tulad ng lipoxygenase na proven sa isang pag-aaral na nakakatulong sa pang-control ng inflammation. Ayon sa pag-aaral, ang lettuce ay ginagamit sa folk medicine upang magbigay lunas sa inflammation at sakit sa mga buto. Ito rin ay nagtataglay ng vitamins A, E, at K na maaaring makatulong upang mapababa ang inflammation sa katawan. Kilala rin bilang pain-safe food, ang lettuce ay hindi nagdudulot ng pain-related conditions tulad ng arthritis. In short, mainam isama sa diet ang lettuce para mabawasan ang inflammation na dulot ng iba't ibang mga karamdaman. Number 2, nakakatulong sa digestion at weight loss. Dahil sa taglay na high fiber at water content ng lettuce, pinopromote nito ang healthy digestive system. Nakakatulong ito upang maiwasan ang digestive problems tulad ng constipation at bloating. Ang lettuce ay nakakatulong din sa pagtunaw ng iba't ibang klase ng pagkain. Maaari rin itong makatulong upang malunasan ang sakit ng tiyan at indigestion. Aside from that, ang lettuce ay ideal weight loss food dahil mababa ang calories nito. Ang isang serving ng lettuce ay nagtataglay lang ng 5 calories. Ito ay nakakatulong upang ma-achieve ang micronutrient gap sa mga taong naka-low-calorie diet. Mababa rin ang energy density ng lettuce, lalo na ang romaine lettuce, na nagtataglay ng 95% water at 1 gram ng fiber per cup. Ang fiber ay nakakatulong upang makaramdam ng pagkabusog at maiwasan ang labis na pagkain. Kaya kung nais mong magbawas ng timbang at mapanatiling healthy ang iyong digestive tract, ugaliin mong kumain ng lettuce. Number 3, pinopromote ang brain health. Ang malalang pinsala sa brain ay nagsasanhi ng pagkamatay ng neuronal cells na di kalaunan ay nagdudulot ng mga brain disease tulad ng Alzheimer's. Base sa mga pag-aaral, ang lettuce extracts ay nakakatulong sa pagkontrol ng neuronal cell death dahil sa role nito sa glucose or serum deprivation. Mayaman din sa dietary nitrate ang lettuce. Ito ay compound na nagiging nitric oxide sa katawan, isang cellular signaling molecule na nagpo-promote ng endothelial function. Ang endothelial function ay nagko-contribute sa cognitive decline at iba pang neurological disorders na related sa pagtanda. Sa pamamagitan ng pag-intake ng lettuce, babagal ang cognitive decline. Mayroon ding phenolic compounds ang lettuce na may antioxidant at anti-degenerative properties. Nakakatulong din ang lettuce upang maiwasan ang low blood oxygen levels na nagdudulot ng brain damage. Piniprevent din nito ang onset ng mga sakit tulad ng Parkinson's na dulot ng pagkamatay ng neuron cells. Therefore, mainam na i-add sa regular diet ang lettuce para magkaroon ng protection laban sa brain damage. Number 4, pinopromote ang heart health. Ang romaine lettuce ay good source ng folate, isang B vitamin na kino-convert ang homocysteine papuntang methionine. Kung hindi ma-convert ang homocysteine, maaaring masira ang blood vessels at magdulot ng plaque accumulation na nakakapinsala sa puso. Fortunately, mayaman sa beta-carotene at vitamin C ang lettuce na nakakatulong mabawasan ang arterial stiffness at nagbibigay lunas sa cardiovascular disease. Ang vitamin C na taglay din ng lettuce ay nakakatulong din para lumakas ang arteries at maiwasan ang heart attacks. Mayroon ding high potassium content ang lettuce na nakakatulong upang bumaba ang blood pressure at maiwasan ang heart disease. Nakakatulong din ito para bumaba ang bad cholesterol at tumaas ang good cholesterol levels. Base sa pag-aaral,
Pinapaganda din ng lettuce ang cholesterol metabolism at pinapataas ang antioxidant status sa katawan. Number 5. Protection laban sa cancer. Ang lettuce ay isang non-starchy vegetable na link sa lower risk ng stomach cancer. Ayon sa report ng World Cancer Research Fund, ang non-starchy vegetables ay nagbibigay proteksyon laban sa iba't ibang klase ng cancers tulad ng mouth, throat, esophagus, at stomach cancers. May anti-cancer properties ang lettuce dahil sa taglay nitong high amounts ng phenolic compounds. Ito ay mayaman sa antioxidants na nagsisilbing proteksyon laban sa pinsalang dulot ng free radicals. Also, ang lettuce extracts ay nagtataglay ng flavonoids na nakakatulong upang maiwasan ang lung at oral cavity cancers. Piniprevent din ito ang pagkalat ng breast cancer cells at leukemia cells. Kaya naman magandang isama sa diet ang lettuce para malabanan ang iba't ibang uri ng cancer. Number 6. Pang-control sa diabetes. Mababa rin ang carbohydrate content ng lettuce. Ibig sabihin, hindi tataas agad ang blood sugar levels pagkatapos kumain nito. Mayaman din ito sa essential nutrients tulad ng vitamins A at C na nakakatulong sa mga taong may diabetes. Ayon sa pag-aaral, ang lettuce ay maaaring makatulong upang bumaba ang risk ng type 2 diabetes dahil mababa ang glycemic index nito. Ito rin ay nagtataglay ng enzymes na A-amylase and A-glucosidase na may kakayahang pababain ang blood glucose levels. That's why, maaaring makatulong ang lettuce sa diabetic patients. Number 7. Pinopromote ang eye health. Ang lettuce ay mayroong taglay na zeaxanthin at lutein na nakakatulong sa pag-boost ng vision health. Piniprevent ng mga ito ang age-related macular degeneration at pinopromote ang healthy vision. Base sa mga pag-aaral, ang lutein at zeaxanthin ay hindi lang nakakatulong sa pagpapaganda ng eye health. Ito rin ay nakakatulong upang maiwasan ang eye diseases tulad ng cataracts. Number 8. Good for pregnancy. Ang lettuce ay mayaman sa vitamin K at folate. Ang vitamin K ay mahalaga sa mga buntis upang maiwasan ang bleeding. Samantala, ang folate ay mahalagang nutrient para bumaba ang risk ng birth defects. Isa sa madalas na problema ay ang constipation. Buti na lang, mayaman din sa fiber ang lettuce na nakakatulong upang maiwasan ang constipation. Number 9. Pinapaganda ang bone health. Gusto mo bang mapanatiling healthy ang iyong mga buto at pangangatawan? Kung gayon, isama sa iyong diet ang lettuce. Ito ay mayaman sa vitamins K, A at C, mga mahahalagang vitamins para ma-boost ang collagen production na first step sa bone formation. Ang vitamin K ay nakakatulong para mabuo ang cartilage at connective tissues. Ang vitamin A ay nakakatulong naman sa development ng new bone cells upang maiwasan ang bone fractures at osteoporosis. Samantala, nilalabanan ng vitamin C ang bone depletion na dulot ng pagtanda. Ang kakulangan sa vitamin K ay nagdudulot ng high fracture risk at osteopenia o mababang bone mass. Kaya naman, ang lettuce ay maganda para sa ating bone health. Number 10. Pampalakas ng immune system. Dahil nga sa taglay na high amount ng vitamins A at C ng lettuce, ang regular na pagkain nito ay mainam para ma-boost ang immunity. Although maraming hatid na health benefits ang lettuce, mayroon din itong possible side effects at disadvantages na dapat tandaan, kagaya ng number 1, allergies. May ilang tao na maaaring makaranas ng allergic reaction sa lettuce, lalo na ang mga sensitive o allergic sa halaman na kabilang sa daisy family. Ang lettuce ay nagtataglay ng allergenic protein na LACS1, isang lipid transfer protein na heat resistant. Kaya ang mga taong may malalang allergy sa ragweed, chamomile ay posibleng makaranas ng allergic reactions pag kumain ng lettuce. Number 2, digestive issues. Dahil sa taglay ng lettuce na high fiber at water content, ito rin ay maaaring magdulot ng digestive issues. Kapag naparami ang kain ng lettuce, may mga taong possible makaranas ng diarrhea, bloating o gas. Number 3, drug interaction. Ang mga pagkaing mayaman sa vitamin K,
tulad ng green leafy vegetables ay maaaring maka-interact sa epekto ng mga gamot. Dahil dito, ang lettuce ay maaaring maka-interact sa ilang gamot tulad ng mga blood thinner at sedative drugs. Therefore, mainam na kumonsulta muna sa doktor ang mga taong may iniinom na gamot o sumasailalim sa medical treatment bago kumonsumo ng lettuce. Number 4. Contamination risk. May posibilidad din na makontaminate ang hilaw na lettuce ng foodborne illnesses na dulot ng bakterya, kagaya ng E. coli at Salmonella. Ang conventionally grown lettuce ay ginagamitan naman ng synthetic chemicals tulad ng pesticides na maaaring makasama sa kalusugan ng tao. Kaya naman ang lettuce ay dapat hugasan ng mabuti upang maiwasan ang contamination risk at matanggal ang natitirang pesticides. Number 5. Oxalate content. Ang labis na pagkonsumo ng lettuce ay maaari ring magdulot ng kidney stone formation dahil sa taglay nitong oxalates. Gayunpaman, ang pagkain ng normal amounts ng lettuce ay hindi nagtitrigger ng kidney stone formation. Ano ang recommended daily intake ng lettuce? Ang lettuce ay magandang isama sa healthy diet. Ito ay generally safe kainin araw-araw para magkaroon ng balanced diet. Ayon sa US Department of Health and Human Services, mainam kumain ng at least 2.5 cups ng gulay kada araw. Therefore, ang regular na pagkain ng lettuce ay nakakatulong sa pag-supply ng mahalagang nutrients sa ating katawan. However, dapat limitahan ng mga taong may kidney disease at hypothyroidism ang kanilang intake ng lettuce dahil sa taglay nitong high potassium at oxalate content. Pinapayuhan din na kumonsulta sa doktor ang mga taong may iniinom na medications o may karamdaman upang maiwasan ang side effects ng lettuce. Ikaw, madalas ka bang kumain ng lettuce?